Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Magpakilala ka muna, iha. Sorry, kaya pala kayo nakatingin sa akin. And, Tita, Tanya Chinita maganda at napaka-hot. Chinita. Hi. Paano kami magkaka-baby kung video call lang? Natry ko na. Hindi lumabas sa screen. Sige nga, patingin. Bayad muna. Feel good morning po, Kolantits, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. silent listener nyo lang po ako. Dito lang po ako sa Maynila. Just call me Wendell, 43 years old. Ang asawa ko naman pong si Malu ay 38 years old. Wala pa po kaming anak. Nurse po sa bansang Oman ang aking asawa. Dali lang, may nagmamaoy dito. Dol. Years na po siyang OFW. Kada 2 taon po, Kolantits, ay umuwi naman siya. Yun nga lang, di pa rin kami makabubuo. Ako naman po ay may itinayong maliit lang na meat shop dito sa amin. Okay na ako sa ganitong buhay. Ayaw ko namang umasa lahat sa asawa ko. Ayoko po sa abroad. Kaya support na lang po ako sa kanya. Sabi naman niya at usapan namin na 10 years. Tapos ang 10 years sa abroad ay babalik na siya sa Pinas for good. At magsisettle na rin siya dito. Kumbaga mag-iipon lang para sa future. At dito na nga nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hello. Mahal ko. Mahal. Ganda mo Kamusta? talaga dyan, mahal. Parang kang... Sayang naman, di ka na lang nagdoktor, no? Pero... Ha? Di ka na lang nagdoktor. Uy, huwag kang maingay. Ano ba? Maganda talaga ako, pinakamagandang nurse dito. Kaya nga, sa akin, yung mga pasyente, madalas ako yung tinatawag.
Hindi lang, mahal. Putol signal. Hello. Yan. Ano ba yan? Ayan. Hindi ka pa ba papalit ng internet provider dyan sa bahay? Wala eh. Pasensya na. Ano, kamusta mahal ko? Ang gwapo mo naman. Ikaw nga, mas maganda ka. Salamat. Siyempre, may nagmamahal ng tunay eh. Uy, uhaw na yung camel. Mamaya pag-uwi sa video call. Ngayon na ako, nag-video call naman. Hoy, nasa ospital ako. Dak, pwedeng magbaba ng panty. Bunga nga naman ito. Hindi nga pwede. Ito, nasa duty ako eh. Ay, Mamaya, toxic pa dito eh. Akala ko kasi pa-out ka na eh. Ano ba yan? Ang tagal mo Mahal, umuwi. Mahal, hindi. Alam mo, sa halip na matataas yung sweldo ko, pag nakahuli tayo ng video call, bawal yun, mahal. Mamaya na ang naughty boy ko na yan. Sige na. Mahal ko naman po. Nga yun nga eh. Ba't ka naka-boxer lang? Wala ka na namang brief dyan. Kanina nga, wala nga suoting. Ngayon lang ako nag-boxer. Ano ginawa mo? Wala, hinintay kita. Tagal mo Mamaya naman. na pag-uwi. Tawag ako ng tawag. 3 hours na lang uwi na ako. Malapit na yung antay naman, mahal ko. Yan, antok na ako. Sige, pagising. Ayoko na nga, matatampo na ako. Ang kulit-kulit mo, pagod na nga ako magtrabaho. Baka nang bababae ka dyan pag uhaw ang camel Baka kung Uy! sino Mahal? Teka lang, bakit mo pinusuan yung picture nung yung tita ba yun? Yung tita, nasa mahal, si wala. Tanya Chinita, ba't nakita ko, pinusuan mo yung comment ka pa, hi tita, oh. Hindi kasi... Bababae ka, no? Hindi, mga ano lang yun. Ano ka ba? Yung mga kalaro kong basket, mga player, nagla-like sila dun eh. Bakit may comment ka pa, hi tita, oh. Sila Kuya Top Renato, fan Kuya ka pa eh. Francis, Kuya Jonard, nag-like lang naman sila. Bakit top fan ka? Nakita ko. Kay Ivana Alawi, nagpupuso ka din. Wag mo nang ano, Oh. sige na hindi na ako mag-heart dyan, basta umuwi ka na. Ano ba Tingin yan? ko nga kung wala kang ibang ka-chat, bigay mo nga password mo sa akin. Yan na. Alam mo naman yung password ko eh. Ito naman. Sige na. Baka may iba ka na dyan na tinitikman Pag ikaw nahuli ko talaga, uuwi talaga ako ng Pilipinas, aawain ko yung mga babae mo. Mahal. Ang pogi mo kasi. Mahal, speaking of uwi, 10 years ka na dyan. Sa iba, usapan natin na dito na tayo. Paano tayo makabuo niyan? Hindi pa nakakabuo sa video call? Hindi. Dapat nakabuo na tayo. Wala mahal. Uwi ka. Pag uwi mo ba this year, babalik ka pa rin ba dyan? Natututunan ko talaga sa'yo sa social media. Huwag ka na nga mag-social media kasi iba yung natutunan mo. Ano sa pag-uwi mo this year, babalik ka pa ba dyan? Next time pag-usapan natin yan. Kasi alam mo naman, hindi kadaling in demand ako dito. Hindi ganun kadali magpaalam dito. Alam mo naman, walang papalit sa akin. Ay, nako. Sorry na, huwag ka na magalit. Patingin nga ng mahal ko. Tingin ka nga sa camera. Ang ganda talaga ng mga mata mo. Beautiful eyes mo nga, beautiful eyes. Ayoko. Ganun. Ayoko nga Ang mo ako guwapo eh. naman yan. Mahal, nagsasabo ka ba? Ba't ang pula? Huy, bunga nga nito. Basta pag uwi mo mag-usap tayo. Yung napag-usapan natin. Promise magbe-baby tayo pag uwi ko, ha? Yay! Apo, love you, mahal ko. Promise, ako lang? Oo naman. Gumanyan ka, sumumpa ka. Ikaw lang, walang Sumpaman. iba. Sumpaman. Ikaw lang. Ang mamahalin. Ang mamahalin. Forever. Forever. Cross my heart. Cross my Hope heart. to die. Hope to die. Sige na. Love you. Love you, mahal. Mamaya na pag-uwi, ha? Pag-ready ka na, maligo ka. Okay. Okay.
ako nagpapadala sa mga tukso, call and teach, dahil ayaw kong may masabi sa akin si Malu. Mahal na mahal ko po siya. Kaya tinitiis ko po na malayo kami para rin sa aming kinabukasan. 10 years na po siya sa Oman. Ayun nang usapan namin na pag naka 10 years na siya, magsisettle na kami dito. At buti naman na uwi siya nung nakaraang Pasko. At sa amin po siya namasko. Merry Christmas, mahal. Merry Christmas, mahal. Buti nga dito, ang dami mo dala. Grabe, ang gwapo-gwapo pa rin. Parang di ka naman tumatanda. Ikaw nga rin eh. Oh. Ayan, dito na sila tatay, nanay. Nay, tay! Ay, andyan na pala ang aming manugang na napakaganda. Diyos ko, napakaganda mo. Uy, yan ba yung, ikaw na ba yung manugang namin? Opo. Pakis. Ay, napakalambing mo talaga, tay. Tay, sinong kabit mo ngayon? Ha? Grabe. Nice, anong update dito si tatay? Nagbago na ba? 10 years yun, naalala ko, 10 years Sino ago. ako? Nasaan ako? Tay, meron po siyang demensya. Crispin! Hoy, Basilio! wala kang amnesia, wala kang demensya, huwag kang magpanggap. Sisa! Alam mo, iyang ama mo. Teka lang, bigyan mo ko na. Mama, huwag na nga kayong magdrama. Kakarating lang ng asawa ko, ano ba? May mga pasalubong yan. Naalala niyo yung tagalaban natin nung araw. Sisa? Si Sisa? Si Marie. Nahuli ko. Nagkikita sila sa likod ng bahay ng ama mo. Ako taga-igib eh. Ayun, kaya pinalayas ko. Pero wag na natin yung pag-usapan. Ang mahalaga, after 10 years, nakauwi ka na dito. Ano? Ang pangalan mo, Malu. Hoy, sister-in-law! Usahin mo! Sinong lawlaw? Napakawalang yan mo talaga, Trixie. Mama naman Senior lang ako, pero tayong-tayo pa to. Ikaw naman, hindi naman ikaw. Sister-in-law ko. Hello, sister-in-law. Na-miss kita. Ang ganda mo. Ganda mo, sis. Hindi pag... Ano ba naman? Naka-braces na kasi ako. Wow. Saan mo yung pinagawa? Parang mali. parang in very stainless yan. Hindi na yung kinalawang kasi yung last na pinagawa ko, kinalawang. Alam, bakit ano nilagay? Epoxy? Parang iba. May glue. Pero ang ganda mo, Ate Trixie. May uwi ako sa'yo. Salamat talaga! Uy, alam mo, ang dadaks ng mga ano doon, mga foreigner doon. Pero diba puro ex mo majutay? Doon, bibigyan kita ng ducks. Oy, kayo ha. Oy, bigyan mo na nga yung mga pasalubong mo sa kanila, man. Ano ba yung pasalubong mo sa akin? Tay, ito po sa inyo, Jordan 14 po. Uy! Oh, Jordan 14? Opo! Di ba ito yung request mo? Ay, patingin nga. Oh, di ba? Ba't para isa lang yung paa ni Jordan? Original ba to? Original po yan, Tay. Tay, original yan. Sakang na sakang yung logo Nay, baka ngangagi. ano po ba gusto nyo next time? Babae o Jordan ulit? Babae. Georgia. Georgia. Babae Jordan. Jordan ano? Jordan na, babae na taga Jordan. Diba, malapit lang sa upan. Tay, mabaero ka talaga. Nay, ma, ito naman po sa inyo. Inuwihan ko po kayo ng usong-uso pa ito. Ito pang push-up bra. Oy, gustong-gusto ko yan. Para kita naman ang cleavage ko pag ako'y nagwawalis sa umaga. Oy, bagay baka norte nga mo. Hoy, Diyos ko. Huwag ka na magpusa-pusa. Ate Trixie, ito naman uwi ko sa'yo. ba Ate Trixie, hulaan mo. Pikit ka muna. Ano yan? Pikit, hulaan mo. Pabangon? Hindi. Make-up? Hindi. Bag? Hindi. Designer shoes? Hindi. Ano? Yun. Ibibigay mo ba yan o hindi? Ito, nagbabibrate to. Ay! Gusto ko yung uod na malaki! Caterpillar! Hindi uso yun sa doon. Hindi uso yung mga caterpillar. Oy. Pero ito hindi ito de battery. Sinasaksak so hindi malolobat. What? Nakakaya naman i-charge.
Pwede, alam mo mukha tong lipstick, kaya hindi ito mapagbibintangan na ganun ba nagbabibrate. yun? Ay! Pwede mong dalhin sa May everywhere. ganyan pala! Parang lipstick siya. Parang Mahal. lipstick siya, pero pag hinugot mo, Uy, pwede ka mahal, sa ano ba? sasakyan. Mahal, Mahal. gamitin mo yun mamaya. Mahal, naughty ka. Ay, sige na, kain muna tayo kasi nagugutom na rin ako Nakakatawa eh. talaga yung pamilya mo, mahal ko. Miss na miss kita. Papa, Merry Christmas! Merry Christmas, everyone! Kanta naman tayo. Let's sing. Ayan. Everyone, let's sing! Pasko na naman, magpatuloy ang tanan. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Mahal, pagod ka na ba? Sige, matulog ka na lang. Hindi kita Sige. pipilitin. Pero, Salamat. Huwag mo na akong tulugan. Ano ba yun? Sige na. Pagod ako eh. Pagod ako. Ano ba yan? Ano yung camera? Pwede ikaw lang tumarbaho, tutulog ako. Sige na, starfish muna ako today. Dami natututunan. Ano ba yung starfish? Nakaganoon lang. Sige na, mag-starfish ka na dyan. Alam mo talaga yan, ha? Pagod ako eh. Pagod ako as a nurse. Alam mo naman, Sige may na. jet lag pa ako. Sakit nga ng ulo ko eh. Okay. Ako na bahala. Pero ano yung sabi mo? Babalik ka pa rin ba? Kailangan, alam mo na, paano yung meet shop natin? Gusto ko mag-branch out syempre. Tsaka ito mga, Well, 10 years na. Dapat dito na tayo. Hindi ka na babalik sa Oman. plano mo lang yan. Pero paano, tingnan mo nga, kulang na kulang tayo. Lalo ngayon, init-init sa Pilipinas, kailangan nating magpagawa ng, ng maraming aircon, pambayad pa ng kuryente. Alam mo naman, sweldo. Sige. Last na balik mo na. Okay. Hindi Okay ko tayo. Okay. Sige. Last Promise. balik mo na. Last na balik ko na. Oh, pagkabalik mo dito na tayo. Settle ka na dito. Promise. Pero palaguin mo yung meet shop natin para hindi na ako babalik. Oh, sige, dadagdagan ko yan ng kahit ano. Promise. Iba-branch out ko na yan para hindi ka na babalik ng Oman, ha? Love you. Love you. Ulit ko dito. Promise, di na ako balik. Basta, ha? Ang bango mo naman, pero inaantok Starfish na ka ako. na. Ang bilis po ng panahon, halos wala pang isang buwan ay bumalik na agad ng Oman si Malu. Pinayagan ko na lang po siya, Kolan Tits, dahil nangako naman po siya na last na balik niya na po yun. Pagka umuwi na siya ng Pinas, ay settled na po siya dito. Oh, mahal. Ano yung sasabihin mo? Na tutulog Kasi- ako eh. Mahal, gumising ka muna kasi Ayan kailangan natin ito pag-usapan, seryosong bagay ito. Ano yan? Pasensya ka na, hindi na ka babalik dyan. Okay na ako dito eh, nakita mo naman. Ha? Tsaka hindi sapat yung mga meet shop mo. Pasensya ka na. Teka lang, di ba sabi mo sa akin na nung nandito Nagbago na yun. Anong nagbago na? Wendell, makinig ka. Hindi na ako uuwi dyan kahit kailan. Tsaka, ayoko na. Malu, bakit? Anong meron? Ano bang nagawa ko? Huwag na natin pag-usapan ko bakit. Basta ayoko na. Ayoko na. Hindi ko na kaya yung setup na to. Tsaka mas komportable ako dito sa Oman. Ayoko dyan tumira sa Pilipinas. Ang laki ng gastos dyan eh. Dito, malug yung buhay ko dito. Maginhawa. Ano ba ginawa ko? Ayoko na. May iba ba? Huwag mo nang alamin. May iba ba? Oo. Sorry. Mali! Sabi ko na. Sige na, bye na. Sorry. Sandali. Sorry, Wendell. Sorry. Ayoko nang itago sa'yo eh. Ayoko nang itago sa'yo kasi para hindi ka naman saktan. Para tapusin na natin to. Ayoko na. May bago na ako at mahal niya ako at mahal na mahal ko siya. Ba't Pasensya ka ka pa na. umuwi dito? Para ano? Huwag na nating... Para ano na umuwi ka? Tapos ganito rin pala.
syempre, nahiya ako kay nanay, tatay, respeto sa'yo. Para kahit pa paano. Pero ayoko na, tama na. Huwag na natin pahabain to, ayoko na. Pasensya ka na, bye. Hello? Bye, Wendell. Bye! Sandali. Malu! Malu! We're all alone. Malu! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! The song is brought to you by ACS